شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فإنها شعار المؤمنين ووصية الله في وفيكم أجمعين. Orang ibnu Allah yang kayakui lagi sugui amya maluya datu lawan magui yai sugui asut lugatu sa 85 gawi ko sarabon tadi ilatuiran. Sebab sadyang kaya gawin namin ipantahon sukap maradika Allah Ta'ala siya ko mga urip niyan dan nadatara yagawi yang ada kulak maradika nun Allah ayamana maradika nun Allah napakalangkap niyan ko mga malaikat yan. At yung mga tauto ng pamakasurga niyan siran sana mga sumarya. Ngayon na niyang punta mga tao na ayaw mo unakiran na sumakalidarpa si Sarafat. Agyang kaya katitimunta rin si mga urip na Allah. Nakapapantaga ni Mantu ang babantay ng mga malaikat. Ay nisukukiran ng Allah ang pambantay ng tanay manto sang kay apalamalama ang kayanan marafat sang kayagawi nabitaro yang kiran ya malaikati ushidu bi anni kargafartu lahum silaksinyo ay mga malaikat ako agyang kaya lang namin timusiya mga tao sang kayadarpa adarpa suti nalamu naman sirat dan terikat. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Anta lam yasud bi sudika. Jadi napakarilar kami ko lang yang pulau nabi. Ada mirqabi suat sampai ya dunia awar ya Allah. Nampun nawag sa Allah tawag niya sa mga malaikat yan. Ya malaikati ushidu bi anni karghafartu lahum. Saksiin niyo ay mga malaikat ang naman-namata na sakat. Anay nila anak at siran sa din na nampa mga anusayran. Yun ito'y sabab asunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabitaro yan na asin na nanukap na yung haji na mga sa Arafat. Pasalin sa 5 sa Arafat na namakap na yung haji. Sabab sa diyang kagapakat na ning umatanusi na di kaya taruto kung kaya pagagam
tanong mo agama Islam. Meron doon sa mga tapong tanong. Meron doon sa mga ating tanong. Meron doon sa mga maran yan. Naruma sa itanong, nausok niya bilang tanong ng mga pamilya tanong. Nandiyan kaya mo tanong si Nabiya. So mga taway po mga nitano sarila na freelance sila pano Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyatiro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaso mga tao ang yakadar pa si na freelance sila ng Allah na freelance pano Allah sa ipo mga nila sarila po. Dali niyo lilipati sa mga tumanay tanong ang mga alang tanong kira ni Kapdi ipo mga nitanong sila sarila po. Basta mula ba sa mga mata, gusto mga inatanong niyang ararasay sirang tamata. Malagin kiran sa mga uyang-uyang na gusto niya matay kiran. Na ipamangnitan mo sila ni Manto gawi sa rilang Allah. Sabab sa diyang kaya gawi Manto, na diyang kuno Rasul sallallahu alaihi wasallam, asalin sa pamangnitan ng Allah na panapalay niyang pakatanong ng ipapre. So Allah, ayataman ang yan kay niya ang katanong si ko kapamangni nagtigil api apan timo at tigil sumpuatan o alam ipun ko paganay akian na ko alam nataman si ko puri-puri kubuatan yan natimot man sa mga jin kuipu ko na niran natamang ko kapusaliran nanumapusiran ko mga palaw sa dunia namamangisiran marmarangan nalaw lang ko ng pangdiran na usap diran, nalaw na kong tariman, dahil nagkalbandiran o kakasa at akong namusukan na ito. Nagyo ito yung kinisumuhan ka ng tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa namo ng pangunita ng dunia tanong uso akirat tanong na pag-usap tariman. Apalay tariman mo Allah. Nabuhay po mga nitanong pa sa mga nagasigat ng mga nitanong. So kung sa sakit kiran, di po mga nitanong sila. Sa mga pabagal sila, nabusuki karar ng kiran, na ipamangnitan ng sila sa pangaluluwagan sila. Nabuso, manununia kiran, na ipamangnitan ng sila sa yamanan yan, nagturoon sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipamangnitan ng sa mga matatanong, sa bawalwi sila ng buwata ng mga pipiya, buwata ng mga salihin, buwata ng mga suti, ayamanan yan nagsimba nilan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nayasampur na yan ang puro mong tanong ko Allah na makapaging tanong mujad na ito Firdausil A'la. Sabab sa Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigin al-hajjul mabrur laysa lahu jaza illa jannah. Doon tigin man ay sukan apnay haji at ipiyapia na tatarima na de ami apatong tabalas yan arwa si usulul Allah subhanahu wa ta'ala. Maurib Allah Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niya kasapulo tulurang nagira sa iyan. Si isang kay ayaman na niya na Makka. At yung puta kira sa iyan na maula na tanto tulad. Si kung kira sa iyan na gusto kira sa iyo mga sahabat yan. Na inituro nun sa Quran si kung niya kasapulo tulurang nasugyaw man yan. Na niya katugalin si sa Madina kaninyang tengkan sugyari nga sa iran si isang kaya Makka. Nasugyan pa katungulin yan si sa Manina, na niya kasapulo drabon, naroon na ibutulun sa Quran. Nasugyan naroon ito pa sa pulo rabon, na mipulyon upulo kutulo rabon, na niyo na sa Rasul sa kaya dunia, at yung kumpleto sa oras. Na diyan kaya katatabuan na katanwadar pa, betul sa Arafat, na si kapuspusan na niya katuna sa Jibril, ang gusto na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na diyan ka na napalaw, ang masasadapang tanong, Nagina ni pagampagan niya kaya kuna nila na palaw. Sa kinitaling mo, o yaman niya ayat wallah, sa kiyaturo wallah, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Batiya ka ya Muhammad. Na yung puto as Rasulullah, na liya magiinang ka tumitit ko na pagkiro. Batiya ka na niya kasuko sa langit so kapuruyan pag-ito sa Jibril. Na diyang ka na ng palaw. Na yaman niya na biyangkas na kagiyag kapos sa Quran na siya po sa kay ay man to kapat ng tawa-tawa. Yang po masih sa Jibril alaihi salam, akapapantagan na dinay haji sa Nabi Tanwa Muhammad, akatawan-tawa din makanay sa kungkulin na yaman yan, yang kalupulo tuluragon. Din makanay, nakagiyong man manay, nagkapulangan sa tao. Nayakya pa kanay kiyan,
nakapuspusan, pagaganay na kung kapuspusan ang yung pangapnay haji. Nagyang kutang yung pangapnay haji yan, natatawag po ba sa mga sahabat sa kayarafan, alami silang mga sa tipo kanakaliran, nasang kutang ang kabubayiran na niyapataling maso Jibril alaihi salam, nagyang kutang inipitiray yung sa Rasulullah, tigina ya Rasulullah, na iman to na niyapataling umakurka, kuna ko sikot Tuhan ka, ay nirampayamang nakaso sa lamian, nauriyan ito, nagyang kaya ayat tawid na naman, nadi nikapuspusan na ayat, sa din, ayat ang piniyong kakamiyang pasat syukuran. Nagitiyaw Jibril at yung puta ayat na katulu Allah sa surat Al-Imran, number 3 ayat, apitiru Allah. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam. ورضيت لكم الإسلام دينا. Yang mana ayat na inibana ito Jibril at dina ya Muhammad na gandang na yung ayat kami ang pasabi din sumura lang. Eman yang kanan ayat na initurun sa kaya darpa na iman tu ati wallahu ta'ala at tiarong tumpang kontraka kaya manan yan tiarong tumpang kontraka suwaga man yan. Dia kaya darpa, lagi sudarpa rumpia tarutuk sebagai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagutiar untuk bangun terkanu sulimu. Lagi kaya darpa lagi sukia tarutuk pakulimu Allah manusia. Yuti kita menangkap penandang. Nawini kaswata terkanu sebagai agama Islam. So dia kaya darpa nasi pirunong suwallah. Ada yang putar terus susunan yang kumplito suagama, dan yang kumplito sulimu, na pwede kaswat yang teman-teman, dan na penubuan tanong, ay pwede teman-teman marwar-marwar tanong. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. So din sukin ito ng putayat Nabi Amuriano o Jibril alaihi salam at tingin na ya Rasulullah na yung muna ng Kristo sa dunia pagparuman. Nung gayong nakag-isa mana niyang putayan na kiyatamanan sukaw yung Rasul. Dahil natingin ang Kristo yan ang asang kaya dunia. Kaya pagsuwa naman siya malanas ka. Ay pasiyang kaya magpakasukit ang Allah nakagyan niya pa sa limang tuso ayat na iyong unang turun sa niyang kanunyang pagulungan. Kaya nalita man ang papanunan niyang kaya may magkamakan niya ka. Siguro yan ang tumawari ng Allah na sa Rasulullah na niya patipalunan. Nabiyatang sa ginawa niya na niyang katuhoy ang katatimatitimuiran ng kapusan ng sarap. Uy, natubit yung surasunan niya mo ba? Sa natasay kay ang pangutbatan. Kanyang putang ba niyan? Na mga banan niyan natigil na ay lahong kanuan niya maratiya si Allah. Mga umatang. Napakamakin ko mo niyo. Sabab sa niyo mong katawan. Umipong barat mo ako niyo kansak kaya dahil pakumara mo ng gusto niyo. Dia kailangan tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disirasiin makaptutunan pagparuan. Paganayin pa na kaya panganaykian na kapuspusang na panganaykian. Nasampay ni Yusuf Tiro na si Budarang makadarpasang kaya oras. Nasisampay ni Yusuf Tiro na makakarwiman. Nabiyanin sa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mga isa na niyang tumatanong na mga umat yan. Na isa-isa na niya tanong mga ibnu Allah na niyang kutakika naman tansig Allah subhanahu wa ta'ala sa magpayag sa masur. Ikadua isa na niyang tanong na piyantunan niskuan tanong sa kadunya na nitanong ng pablang si Quran ang usap na Rasul. Iba kapag nakanuan tigiyan so dua say nasar kaniniwanan awaan na di kanunod manadag sa dayon nakatuniw na sa Tuhan niyo.
Quran ang tusabdan. Nagupin sa insan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At yung puta kang Panginoon sa ditanong palalalima. Ditanong palalalima sa tamo. Ditanong palalalima sa rumo. Ditanong palalalima sa bangsa. Panginoon tulak ka ng mga umatang. Nagupin sa insan ng niyang tanong. Nag-PBA niyo sa mga gobyernan. PBA niyo at tingin sa mga gobyernan. Wahilan kanu Allah. At yung ka na ng mga gobyernan. Nagyan ang tingin manay. Kaya man niyan, napiyagin sa ng Qur'an. Apakatayan yun sila. Sebab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagkiuman yan sa kaya Europa, na sa mga gubay, nararasayin sila ng mga tao sa dunia. Di sila ipapasaan ng mga balil. Nabubukuan sila na yaman at yan na yaman si mga Europa, na sugya pa kung mga Rasul, nagito niya sila sa kababawan. Napiyakarapong yan sa mga gubay, sirta. Napiagin sila niyan ng tanong, at iipiyahin yung sa mga gobyerno ka. Madakala na ng punta insa ng nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asang punta khutbah niyan, akapuspusan ang khutbah niyan. Mahulip ng Allah, si Koreano to, na niyaning sinansi sa Madina, na ayaw mo lang po Korean sa oras to, na 180 ang wisagoy. Ayaw mo to, asog yung pakaumeran si sa Madina, namipun sa kanyan, bisita mo mga sahabat, ang mga suhada, si sa Badr. Nasugyan makapuun yan, bro, ang kiyanta po na may awaluman, namikayo sa kanyan. Ada niyan tinuto, di bulagang putua, kaya sakit yan. Sa taman, sa ginit pakasok sa baski, sa taman, sa niyaw masugoy, yabubuaraya, sa kaya pakasok yan sa baski, sa kaya pagimamin yan, mga sahabat yan. Sa taman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ginatan niya. So, mga umat yan na yung kapuspusan ang ikaw sa kaya mudulian na sa dila di katirwa sa as-salatu as-salam as-salatu as-salam wa ma malakat aymanukum. Kaya man niya napagpaginsanan niyang kapatano uban yung daray nun susampi ang iyong uban yung daray nun susampi ang iyong uban yung daray nun susampi ang iyong na supang gaday sa bagarsa puta munulian kanyang puto inubayo Ali radiyallahu anhu wabkan gibgagdan niya na bukang mauso munulian kada suara niya inubay niya sa Rasulullah nagyang puta niya nagyan ayak yang pusan mulagan niya natigin ang umati mana niya nasiya putot sa suara niya sa kapagpanaluin niya kapatan ng mga umat niya sa kapagiraw niya ng mga umatapag Iyan ang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayang kami yan nakatanong na lang tanong dun mamakasurga. Ayang kami yan nakatanong na dun namakatarang-karutan. Sa kiyanturuan yan nun sa kulum na diyar kulungan yan na. Ako na mga watamang napalayan pakasul sa surga. Illa man aba inuntamuso ni Bagyo. Nayatawa ni Bagyo na suninian perhatian sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uninian perhatian sa Allah. Yan, yang kaya tabot na si isang kaya gawin, na makaipos na si ayaman niyang nalita si kumanat, budi, sumunod suwalawan, na ipuni man tunataman ko kasinipulawan, na sempurna ang tanong lamun apang ni tanong wala sa din sa tanong ng pamang ni sa tanong tao, na ipamang ni tanong wala sa kalabas sa kaya ng kasinipulawan. Na, ang may kumpirasan ka niya kay Arafat, napamang niyang kapuwala makakasay-kasay. Nabuha may kumpiratan kayo ni, na di ka titikan sa puso ka, di ba na pangling ka madataripa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nasariging ka sa Allah, magpanariman niyan sa lamang mga tao. Na makasalubsualawan, natuwalin tanong si sa Musdalifa, rung tanong na yung wasuwak-wasubo, pumurun tanong sa mga waturai, kaya man niya na ipuruntar tanong, nasi ko pagaganay walungan na sabto na Idil Fitri sa dunia, Idil Adha sa dunia, uwi na sa katanon dito na makapsiyang biyang sa'id, matanon na peruntar, sa puta paganay runtar, na may kumakapasan tanong rumuntar, na buhay may kumakakurban tanong, na buhay may kumakaputol tanong, na kapakainan andan tanong sa mga harap tanong, at biyakasulad sa tahallulul awal, manan yan,
na tahallul awal na paganay agya pakasunod tanong o andang ako yung tanong na niya ada sa mga bata o ayaman na niya na iharaptan. So tawaful ifada tanong yuto. So sidda na no kapnay haji Nabi tanong pa sino to tawaful ifada upamang umargan sulalan amargan nakapakakaswitan no si Isa Musdalifah na doon pa kay atang tanong to kung uriyan o kapakaruntar tanong katalugoy naya tanong ng kangganan sa binan naya tanong siya naya tanong kaptuan ifada kaharap tanong siya di pakakaswi po parungan ako ang tanong ni Karasay o kakaswitan siya nagyang ganan ayaman na niyan nagyang pasadanan nayang walang pa nakutuog tanong sa kapangunas tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na yung punta kapangunas tanong na pag-oriyan tanong man kaya ang nanan yun sa kurka may napumangan niya kurka sa limo sa mga pagbawa ko siya perumahan ulang po kurang ilan mawarip ng Allah na pagbalik tanong ko mga ingat tanong nasa sarigi yun din sa taroto ada na mga dusya tanong si Koreano to ada tartanong o kuwi yang kinibuat at tanong mga inatan ada na salit-salit tanong wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.